Sir Mauko, para sa itong lulutuin namin, beef stroganoff. 100 araw mo ni-request, ibibigay ko na sa'yo ngayon, pare. I love you. Mwah. Beef sirloin, pare, ang gagamitin natin ngayon dito. Pero kung meron kayong steak quality na beef, mas maganda yun para wala ng palambutin. Ito yung grain niya, pare. Pahaba-habang ganyan. Pag hiniwa nyo yan ng paganyan, sampulan natin ha. Pag hiniwa nyo yan ng paganto, kung mapapansin nyo, buong-buo yung fibers ng karne. So parang ang tigas-tigas niyang kagatin kasi ang haba nga. Pero kung hiwain nyo siya across the grain, for example, ito nga yung grain niya, at hiniwa mo yan dito, pare, yung grains niya, ang iikli na yung fibers niya, di ba? Kaya parang mas malambot siya ng konti. Ganun lagi dapat ang paghihiwa ng beef, lalo sa mga gantong application, pare. Kung medyo maikli, gusto nyo pahabain, pwede nyo itagilid ng ganyan. Wala namang problema. Across the grain pa rin naman yan. Tapos eto, itong silver skin na yan, hindi yan natutunaw. Pero ako, sa totoo lang, kung pang ulam bahay lang naman, hindi ko na tinatanggal, pare. Pero pag sa restaurant, tanggalin nyo. Kasi mababad trip yung customer nyo dyan. Pag nabad trip yung kapatid nyo, kasi hindi malambot yung baka mo, sampalin mo. Ito usually sa restaurant, tinatanggal pa namin yan. Ako hindi na rin, pare. Pero sige, para dito, tanggalin natin. Pero yan, medyo matigas lang kasi yan. Pero kasi sayang, binayaran mo yan, bre. Sa isang pan, pare, bahala na kayo kung stick o non-stick. Painitin nyo. Huwag extra virgin, ha. Pwede rin naman talaga normal na mantika. Pero pag extra virgin olive oil kasi nilagay nyo, ano yan? Magkakaroon ng amoy sunog na plastic. Yung iba, sinasabi nila, kapag nagsisir ka ng karne, wag mo ngayon overcrowd. Totoo naman yon. Pero hindi naman tayo nagsisir dito Parang naggigisa tayo and makukuha natin yung parehas na gusto nating makuha, which is yung browning nga ng karne. Wala tayo ilalagay na asin kasi magtutubig agad siya. Kahit mamaya na lang sa huli yun, i-brace naman natin yan. So papasukin pa rin ng karne yan. Sorry, ng asin yan, pare. Kailangan natin gawin dyan, sibuyas. Usually, ang sibuyas na nilalagay dito ay pino, pare. Pero kasi dahil, ano naman to, tagal nating isasalang, okay lang siguro kahit Julienne. Lagay na natin yan dyan. Ayan. Tapos syempre, nakachop na bawang, pare. Sigisa lang natin ng konti para masimula na yung sibuyas at bawang. Tapos palalambutin na natin, pare, lalagyan natin ng konting tubig. Tulad nga na sinabi ko kanina, kung gagamit kayo ng good quality beef, steak quality beef, di nyo na kailangan gawin to. Kaso, local beef lang ang afford ng ninong nyo, di ba? Tapos meron tayo dito palang rehydrated na mushrooms, pare. Yan, binabad lang namin to sa mainit na tubig para lumobo na siya, pare. Ngayon, yung sabaw nito, napakalasa yan, pare. Lalagay din natin yan dyan. Pero, wag lahat. Wag masyadong marami kasi baka naman maging masyadong brown yung stroganoff natin. Kasi gusto natin to medyo light brown ng konti, pare. Etong niluluto nating beef stroganoff ay napaka-versatile na ito kasi pwede siyang iulam sa kanin. Yun ang madalas na gagawin natin dyan. Pero pwede rin siyang ipang-top sa iba't ibang klaseng starch. Tulad nga ngayon, gagawa tayo dito ng mashed potato, pare. Pero alam nyo na yan So hindi na tayo masyadong magfo-focus dito sa gagawin natin. Basta ang kailangan yung unang gawin, isa lang nyo ang patatas. Pagtanggal namin ng takip mamaya niya, mashed potato na yan. Magluluto din tayo ng pasta mamaya. Basta itatry natin siya sa iba't ibang klaseng starch. Isang ulam, napakalupit dito. Tulad ng ginawa natin sa kaldereta, pwede nga rin siguro sa menudo, no? Madali kasing magdote. Kalimutan ko tuloy lagyan ng asin. Yan. Konti lang muna kasi tatapusin naman mamaya yan. Although merong mga parts na hindi pa masyado, pero pwede na daw. Kung gusto yung palambutin pa, kasi sa inyo na yan, pare. Masarap nga siguro dito kalitira, no? Pero ito goods na to. Tsaka kalitiran na ka. Kaluguran, sobra-sobra. Kung fresh mushrooms ang gagamitin sana natin, igigisan nyo sa umpisa. Pero ito, since dehydrated naman sila, kahit hindi na siguro. Kung wala naman kayong mabili nito, pwede naman kahit siguro yung button mushrooms, wala na siguro yung problema yun, di ba? Tapos lagay na natin dito, pare, sa ating beef. Maganda rin yan na isimmer natin ng konti, kahit siguro mga 5 to 10 minutes lang, para mas maluto pa siya further, and kumatas yung sarap niya dun sa niluluto natin kasi masarap talaga yung mga pagkain. Worcestershire o sa palengke, Lea Perrin. Yung tawag na matatanda dyan, di ba? Lea Perrin. Lea Perrin. Mustard, pare. Grabe. Lagay nyo na dyan. Kung wala kayong mabiling sour cream, maghanap kayo, di ba? Kasi Nestle di ba? Pero kung wala kayo sour cream, kunin mo nga yung replacement natin, Amity. Pwede rin ito gamitin nyo, yogurt. Uy! Nestle din? Grabe naman pala tayo dito magluto. 4 yung ingredient, 3 Nestle.
Tapos, huling-huli, pare. Mas maraming butter, syempre, mas masarap, pare. Nga pala, pare, pag nilagay kayo nito, ilagay nyo ng malamig, unti-unti nyo tunawin sa init habang hinahalo. Parang ganito, pre, pakita mo. Yan. Ganyan. Para hindi split. Yan. Pasta. Hindi ko napapakita sa inyo to. Alam nyo na yan, pare. Kabisado nyo na yan. Nakita mo na eh. Ay, hindi. I mean, yung... Amoy sunog ah. Bakit amoy brown sugar yung patatas natin, pare? Tignan mo. Tingnan natin kung gaano kasunog, pare. Hindi naman pala. Siguro, hindi ko tatabasin yan. Sama natin, pare, sa mashed potato natin. Konti lang. I mean, relatively konti lang siya. Diba? Parehas din yung idea kung bakit natin nilagay yung butter ng mainit yung patatas kasi ayaw nating mantika na agad siya. Diba? Gusto natin, unti-unti siyang natutunaw doon sa init para hindi siya mag-split. Ang dami natitrigger pag gumagamit ako ng mixer. Sa mashed potato. Nadidevelop daw ang gluten. Sorry to inform you, wala pong gluten ang patatas. Ang gluten po ay nakukuha lang sa mga wheat products. Pero nagigets ko naman yung sinasabi nila na magiging goopy daw. Paminta, pare. Yan natin sour cream yan. Medyo magugulat sila sa addition ng sour cream. Yung mga kakain nito, sabihin nyo agad na may sour cream kasi baka isipin nila panis. Pare kasi may asin siya. Pero masarap siya. Umisi ko si Gideon ng daddy. Sigurado ko ba si Gideon yun? Spring onions. Doon pa tayo sa dalawa, pare. Yun. What a nice. What a nice. Wala, pare. Ito pa rin. Mukha naman okay sa mashed potato, no? Yun, no? Diba? Sosyali. Oo, wala tayong budget para doon sa umiikot na plato yung ginagawa ng iba. Wala. Ito mo gagawin natin, mano-mano na lang. Oo. Diba? B-roll yan. Lagyan mo nga ng sound zero. Pare. Kahit anong pasta, pwede. Gusto nyo nga, palabok noodles lagay nyo yan o canton Iyon. Wala ko ibang alam na garnish. Damihan mo para hindi na makita. Ito na pare, ang ating beef stroganoff na nilagay sa pasta. Tingnan na natin to. Tara. Busog na ako agad. Dito muna tayo para sa kanin. Pilipino tayo Sabi nga ni Easy Meal, di ba? Pare, umabsorb yung sarsa dun sa kanin, di ba? For some reason, para bang ulam Pilipino to. Alam mo yun, hindi siya lasang foreign. Pasok na pasok to sa panlasa natin, pare. Bagay na bagay sa kanin. Next, pare, dito naman tayo sa mashed potato. The perfect bite for you. Sa hindi maipaliwanag na dahilan. Bagay din siya sa mashed potato. Siguro kasi may konting asim na yung mashed potato dahil sour cream yung ginamit natin. Pero bagay, kahit walang sour cream yung mashed potato natin, good spot Lakman to kung langaw to, ng oras na. Alas 9 na, overtime ka. Sir, mako ka para sa'yo yan. Hindi kasya sa bibig ko. Kasya to? Naniniwala ka? Naniniwala kami. Oo. Naniniwala ka? Ayun. Again, bagay din siya sa pasta. Ang sarap pare. I-try nyo to. Napakadali, napakasarap. Tsaka gayahin nyo si Sir Marco. Comment na kayo ng comment. Baka Hanggang 100 days. hanggang 100 days ulit ng ginawa niya. Para lutuin natin yung mga trip mo pare. I love you all. Maraming salamat Sir Marco sa suggestion mo. Kasi kung di dahil sa'yo, hindi namin maisipan lutuin to. Ang totoo niyan, inaantay ka lang namin mag 100 days. Nung nasa 95 ka na, sabi ni Alvin, hello, sabi ni Alvin, pagbigyan mo na kaya to. Pagbigyan mo na kaya to, sabi ko, sige, pag nag 100, di ba? Pag yan tumigil lang 98, ako sayang. Yung sa... Yung sa ano, alam mo yung picture sa Facebook na naguhukay siya, tapos may diamante na doon, pero tumigil siya. Yun yun. Buti na lang hindi ka tumigil, Sir Mauko. Napatunayan lang ito na pag may tiyaga, may stroganoff, pare. Sa mga gantong perspective, nagiging totoo yung the possibilities are... Endless! Diba? Yun yun pare. Kasi tingin ko talaga, dapat hindi tayo nagpapakulong sa mga nakasanayan natin sa pagluluto. Kasi
doon nagsisimulang mag-stagnate ang ating skills and creativity. Sana marami pa kayong maisip na gawin na gantong format, yung dating ulam, ilalagay sa pasa, ilalagay sa patatas kasi gusto kong makita yan para maluto ko dito sa bahay at matuwa naman ang mga tao dito, pare. Sana gawin nyo to. And Sir Mau ko, ang galing mo. Sa susunod na comment mo, pag pang 100 na uli, pagbibigyan uli kita, pare. I love you, pare. Sana nandito ka. Kung pwede lang talaga mag-PM sa YouTube, no? So, wala eh. Yan, cut nyo na yan. Maghahapunan na ako.